So yun nga guys, kasama natin si Boss Ras Gomez ng RJJ8. Yes, ako si Ras Gomez. Mostly, tawag na sa akin is Ras Gomez. Boss Ras usually. As a father of the family, syempre, naghahangad ka sa mga pangarap mo para sa mga pamilya mo. So, 2017. 2017. So, actually, nag-work pa ako nun, sir. Nag-work ako nun. Then, nung I have to choose kung sino yung mas nag-push na ako sa ano. Then, luckily, nag-prosper naman yung ginagawa namin ngayon. Congratulations po. Salamat po. RJJ stands for actually Riley, Julio, and Javier. Nilagyan ko ng 8 for infinity, like parang mga Chinese beliefs na continuous. Yes, continuous. Ayun. Along the years na natutunan ko sa mga customers din. Kumari, pumunta si customer, tapos naghahanap silang ganyan. So that was a time na nakapag-come up ako ng mga bagong ideas. Then, tuloy-tuloy na, sir. Yes. Kung anong kailangan, siyempre, pag magtatahi ka, kung kailangan mo ng damit, kailangan mo ng sinulid, kailangan mo ng cloth, kailangan mo sinulid, kailangan mong ikat yan. So, along the years, naipon ko po yan. So, then, ayun na. From fabrics, yung sinusuot natin, no? Meron tayong export side na ginagawa like the NFLs, yung sa mga football, ginagawang memorabilia. Yes. Yun yung export side. Tapos meron tayong local side. So yun po yung mga usually fabric na ginagamit sa mostly polyester na ginagamit pang sublimation, like the Subli White, Polydex. We have this fabric na well-suited sa mga fabric shirts, mga election ngayon. So, ngayong election, you can come with us. We can visit the store para natin yan, magawa natin ng like kung ano man yung mga kailangan nila. Opo. Yes. Sir, dito sa store natin, nakita ko rin, may mga bola na rin tayo, no? Basketball at saka mga volleyball. Oo. Kailan po ba na-add to sa natin, sa mga line of products? Recently lang, official distributor namin ng Molten. So, hindi kasi basta-basta nakakapag, like, ay, gusto magbenta ng ball, ng Molten. So, you have yun to... yung authentic Molten yes, sir. Yes, sir. Kasi kung yung iba, nabibili nyo sa mga online lang, minsan hindi ka sa ball, minsan parang fake sila. Correct. Pero sa amin kasi is authentic, sir. It's legit Molten So, official official distributor kami. Yung mga pinamimigay ni Cap at saka ni SK, ayan, baka naman. So, dito po makakakuha kayo ng mga authentic Molten at saka Mikasa, yes. Minsan nabibigla na lang ako, may pumupunta galing Bataan, galing pa sila ng Nueva Ecija, galing pa Tarlac, malayo pa sa Tarlac. So yun, very happy naman ako, at least nakikilala itong mga produkto natin. Yes. So, siguro, nabigyan tayo ng overview ni Sir Ras sa mga items, sa mga products po na binebenta nila dito. How can they contact you po? You can reach us through Facebook. Meron kaming Facebook page, RJJ8 Trading. Dito lang kami sa San Rafael Village, Barangay Mabiga, then Mabalacan. And then yung operational hours natin, sir? Operational hours is during 8 AM bukas na po kami. And 5 PM. Sa mga nanonood po ngayon na aspiring business or entrepreneur, ano po yung maipapayo niyo sa kanila? Okay. Usual lang na totoo pala yung tiyaga and pursuance kung ano yung dream mo. And huwag ka lang susuko. Lahat tayo dumadaan sa downs. Pero hindi lahat ng downs lahat yan. Mayroong mga up yan. Kapag may mga up yan, take the opportunity. Laging push it. Then matulungin din sa mga kapwa. And sa mga kakatulad yung nagsisimula din, tulungan nyo pataas hanggang sa makita kayo sa dulo. Tulungan lang. Tulungan lang tayo. Alright. Thank you, Sir Ras. Salamat po sa mga payo ninyo. At saka, yun guys, if you're interested to know more about this business, include po namin yung mga information kung gusto nyo pumunta dito. If you're a business person, entrepreneur na in line sa ganitong industry, go check them out. This is RJJ8 Trading. And thank you so much, Sir Ras, ulit. Maraming salamat po. Alright.